Pagpalang araw po sa inyo lahat. Nandito naman po ang Iwagan ng Pangasinan na magbahagi naman po ng iba't ibang karunungan din po. Kung kayo po ay may nararamdaman po sa inyong bayan po na mangkukulam po, ibabagi ko po sa inyo, ito ay pangontra sa kapangyarihan ng mangkukulam po, at hindi po kayo basta-basta po makukulam kung kayo po ay may ganitong usapin po ng karunungan din po na Latin po. Ipunin sa isang basong tubig, tapos inumin nyo po sa araw-araw para hindi po kayo basta-basta po, kahit masagi po kayo ng mangkukulam po, hindi po kayo basta-basta po makukuhan po ang kanyang kapangyarihan. Ito ay pangontra sa kanyang kapangyarihan. Bago po kayo matulog sa gabi, manalangin po kayo ng isang Ama Namin, Aba Ginong Maria, sumasampalataya, at isunod po yung orasyon na 3 beses po, at ihip po sa tubig, inumin, o ipo nyo sa dibdib po ninyo. Narito pang orasyon po: Apisuam Domini Tihi Christo Christi Salvami, Amin. Narito pang orasyon po. Dapat po ay may ganito pong karunungan po kayong alam po sa spiritual po, para hindi po kayo basta-basta po masusupil po ng mangkukulam. Karamihan po sa atin po ay maraming mangkukulam dyan. Sa mga naniniwala po, sa mga gusto pong ganito mga usapin po,